Hello mga Kabicolana. Andito ako ngayon sa Plaza Quezon and Plaza Rizal kasi i-witness namin ang Mass ng Poong Nazareno. Ayan, ang daming mga foreigner guys na naglalakad dito. Dito kami ngayon sa Plaza Rizal. Plaza Rizal. And dito kami sa Plaza Quezon kasi andito ang Mass ng Poong Nazareno, Black Nazarene. Madaming tao ngayon dito guys kasi ayun nga, may Mass para sa ating Poong Nazareno. Late na pala kami, nakapag-start na ang Mass. Siguro doon lang kami sa may gilid. Viva Jesus Nazareno! Sa pagpuon sa kamisa, sinabi na ang sa kuyang tema niya na celebration ng pistahan ni Jesus Nazareno, yun ang 14 monthly si Jesus. Ano mo po ang huwag mo nakinig kasi yung kapilihan. Nagawa naman sa mga amiga, may labot ka, kaya ka natin ito. Ano ang pinagod ka amiga? Magyan ako ka kaplako na ganun. Magyan ako ka kaklase ko ka high school. Nagigurong dumanidor ang sentong sa ibahan. din sa sakuya ng Diyos. Nibuli ka siya tunay na tao. Siya tunay na Diyos. Kay bata. Tanganin iligtas kita. Tanganin iligtas kita sa sakuya mga pagkakasal. Mga tugang iyan ang buot sa limon kaya dalawang mapasahon. Si Kristo na itao nagpakumbaba tanganin kita ng mga tao maging siring sa mga Diyos. Natapos pa lang kita magsilibrar ng Kapaskuhan. Ano po? Ang mensahe ng Pasko na ang Diyos na ininagbaba, tanganin kitang mga tao maging siring sa mga Diyos. Kita ng mga tao nagarang ni Kristo sa kalangitan. Nakita ng mga tao maging siring sa mahal na Diyos. Ang sabi ni Cardinal Albicula, ang katulong mensahe kaya kapistahan niya kanya. May pamiling si Jesus. Ano? Mahiling si Jesus? Ikadua, mahiling ni Jesus? Asin ikatulong, maipahalin si Jesus. Ang invitasyon sa kuya, mga tugang na magulang na maging tao. Kita iniimbitahan na maging siring sa kuya kabulangan. Maanod ka ang simpatya sa kuya kabulangan. Maanod ka ang sayang empatya o empathy. Na madulong ito sa lambang ng saro. Tinatabayan ang lambang ng saro sa sindang mga kabutang. Mga tugang inaakudan kita ng mga partisipan. Mga ordinaryong taong ka. Kuminsan, may nalo kang mga pagi. Muli sa iya na pinigwa ang kabutas. Muli sa tatong mga tao. Asin muli sa tatong kaligtasan. Naghilig siya balik sa kalangitan. At sinabi naman muli ng Espiritu Santo,
ti Birhen Maria, asin nga ni tao, ipinago pa sa krus para sa to ang panahon ni Poncio Pilato. Nagtiwas sa God sa kagadanan asin inilibong, asin nagkatulungan na mabuhay iwan sosok sa mga kasapatan. Asin suminakat sa lamang, nagtutulo sa too ka naman, asin mamuraway ng mabalik sa pumukom sa mga buhay sa mga bayan, asin ang sayang kahalian ng katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangan asin nagtaon ng buhay, nagikan sa Ama, asin sa Ati. Siya kaiba ka naman asin ng Ati, sabay na sinasamba asin pinapamraway. Siya nagtarang sa bahagi ng mga prophetas, asin sa nagsusubaybay sa live stream, sa mga nagdulot ng pamisa, Diyos po. Asin sa same Espiritu. Idukok ang mga payo sa paghangad, kanbiyaya sa mahal na Diyos. Iriyo ka mo ng makapangyarihang Diyos sa lubos na paglalaman, asin walasan ka mo kan mga biyaya. Itanong niya ang sayang tataramon sa sayang puso, asin panoon ka mo ng kaugmahan na rin katapusan. Maglakaw ka mo susok sa sayang kabutan, nagmamagno kung ang tama asin manahay, hanggang makaabot ka mo sa kamurawayan ng langit. Bendisyonan malugod ka mo ang Diyos na makakamahan, ang Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw ka mo asin iharubay ang Ebanghelyo. Salamat sa Diyos. Viva Jesus Nazareno! Viva!